Isang negosyong patok na naman ang handog namin sa inyo. At yan ang fried cheesy tuna sandwich. Halina't panoorin ang buong video at matuto ng negosyong madaling gawin, maliit ang puhunan, ngunit malaki ang kita. Gusto mo ba ng negosyo, mura ang puhunan at sigurado ang kita? Mag-subscribe lamang at pindutin ang notification bell dito lamang sa Yanami Lifestyle YouTube channel. At para sa mga ingredients, breadcrumbs, cheese, large egg, tasty bread, cooking oil, at canned tuna. Una, gumawa ng thin slice ng cheese. Okay guys, hindi naman kailangang masyadong makapal yung cheese. So, ang ginawa ko dito, sa isang part niya, hinahati ko pa sa 4. Okay, mag-start na tayo. Sa isang part ng tasty, maglagay ng tuna flakes. Siguro mga 1 tablespoon pwede na. Tapos lagyan natin siya ng cheese. Yan. Medyo gitna nyo yung tuna flakes, pati yung cheese, para hindi siya maapekto sa gilid ng ating gagawin bread. Yan. Sa akin ginawa ko yung dalawang cheese lang, dalawang part lang ng cheese. Tapos pinatong ko na yung kalahati ng tasty. Then i-press nyo ng konti para dumikit mismo sa bread yung tuna flakes tsaka yung cheese. Tsaka natin siya lalagyan ng baso para i-shape natin yung ating sandwich. Mapansin ninyo, no, pinrest ko yung baso, tapos ikot nyo ng konti para magkaroon ng shape mismo yung ating sandwich. Tanggalin nyo na yung excess. So guys, wag magtatapon ng bread itinanggal nyo yan, pwede nyo pang prituhin yan o i-toast nyo siya. Kaya itabi muna yung nagawa. So ako tinatanggal ko muna yung excess para mas maganda yung itsura ng shape. So nakagawa na ako ng iba. So kayo pwede nyo ay continue, gawin nyo ulit yung buong proseso para makapag-create kayo ng isang tuna sandwich. So, ganun pa rin yung tasty. Lalagyan natin yung sa itlog. Tsaka nyo isa-sausaw ngayon sa breadcrumbs. Yan. Make sure na lahat ng parts ng sandwiches may breadcrumbs para lahat siya magiging crispy.
So ngayon magpa-fry na tayo. Ilagay yung ating bread na may breadcrumbs na mismo sa kumukulong mantika. Pag nakita nyo golden brown na siya, both sides, pwede natin tanggalin ito sa mantika. I-grind nyo ng konti bago i-serve. Yan. Mas maganda kung mas mainit yung mantika para mas madaling maging golden brown yung ating sandwich. Ayan, gawa na ating fried cheesy tuna sandwich. So guys, optional kung lalagyan nyo siya o haluan nyo siya o bibigyan nyo siya ng mayonnaise na sausawan para mas maging masarap, magkaroon ng konting twist. Pero I prepared ito lang siya mismo kasi masarap na siya mismo, yan pa lang kasi may cheese nga sa loob aside sa tuna. Well, actually ito mismo yung loob ng ating fried cheesy tuna sandwich. O diba, nakakayaman. Oh guys, thank you for watching Yanami Lifestyle, and please don't forget to subscribe and please share my videos. God bless everyone.